sa Ligo-Ligo. Paano pa galing bulan? Alas 10 na gabi. January 20, 20 years.
తెలీదు.
dyan mag-umultis. Gabi. Kaya, may nagsaw dito ako. Kung wala rin nagsaw dyan, mag-iilaw. Mag-iilaw yung ano. Dahon. Yan, titignan dyan mag-isay pa kami. Mga malubong. May ilaw. Wala dyan, walang ilaw. Tuloy ba? Tuloy lang. Walang ilaw. Kaya walang malubong yan. Walang ilaw. Kaya huwag na lang ipagkain. Baka makita mo siya. Nakahay, ano mo makita yun? Pag nag-ubente ka kung huwag ka mag-hay. Kasi silawan yung ino-ubente ka to. Kaya nakabuntod ka, nakalo ka lang lagi. Silang sa mirror yung mag-hay ka. Daw, sige ka. Kapag ulit, princess, kapag. Kapag ulit. Meron tayo ano, binubusit. 45 bucks. Dalawang pasis. Ay, apat pala, apat. Walang pa tayo ng dalawa. Kaya di ko mabigat ang ating karga.
Kasi lubak dito yun. Pero, kaya akala mo yan ang ginagawa. Skyway bus.